ba? Analis pa ng noise. Doon sila? Hindi ba tayo? Lagi ko muna sa kayong gamit. Ay, doy! O kayo na lang maglagay. Okay na. May susi naman. Tanga ka ba? Para hindi mo maglagay. Di ba may auto Ay! Iwan niyo muna yung bagyo dito. Ako na lang muna pala. Kaya na nakaipin. Oh, my God. So, dito guys.
na madami na. Ganyan na. Hindi, ito. Dito siya. Dinalan ko rin. Nung siya, panasal. Nasa ganyan nila. Saka dapat kapag balik
Laki pa lang. Laki pa lang malaki. Hindi ako. Sino magaling dyan? Lahat kasama ka. Pagkay na nakakaw dyan. Ang dala ka. Kaya laro ka. Hindi na dapat. Uwi na dapat. Ay, hindi. Dumi pala. Pero kung magpapaman. Narin lang eh. Bigat dyan. Anong level? Sino lang ako? Ano kaya pag mag-world championship? World championship? Iba na yung level ng mga yan. Para ako lang mag-fight. Sa badminton. Parang fight. Dalawa. What's that, dude? May isa pa po.
Dapat mabawi ka. Kailangan manalo. Oo, tayo. Oh, manalo. Tanga manalo sila sa YouTube. Wala rin ako sa kanila. Tapos para sa kanila. Para